Hi guys! Samahan niyo ako, gagawa ako ng tortang silverfish. Aba tawag nun, omelette silverfish. Ingredients po niya ay itong maliliit na isda. Itong maliit na isda para bang ikinilaw sa tua. Pero ito kayo, lagyan ko ng gulay, tapos prituhin, lagyan ng harina. So, ipakita ko sa inyo kung paano. Sana ito ay nahin po natin yung flour natin, yung ating harina. Kunti lang harina. Inuna ko yung kunti lang naman yung silverfish natin, kung sa ano, half a pound. So tsaka yung ating harina, 1 cup na harina po. At saka yung iba ay sasahog ko. Hiwain natin yung sibuyas, half size of the sibuyas, kasi hindi naman siya marami yung ating isda. Yung sa probinsya natin sa Pilipinas, yung ginagawang kinilaw, which is paborito ng tatay ko, my dad's favorite, kinilaw. Gusto ko rin ng kinilaw, kaso lang hirap kasi gumawa ng kinilaw dito dahil hindi siya fresh na isda. So liitin lang yun lang ng hiwa yung sibuyas nyo, tapos ihahalo nyo na po yung sibuyas dito. Pagkatapos, inaluan ko ng spinach. Dami yata spinach. So, kunti lang, kunting spinach. Kasi kung mga chikiting nyo ay hindi mahilig sa gulay, ito po ang magandang gawin po sa mga batang makukulit. Anyway, yung maliit pa yung mga bata, yung mga anak ko, kasi minsan hindi mo alam anong maluluto mo na, maghihirapan ka na mag-isip. Itong naisip kong gawin, hinaluan ko ng gulay yung maliliit na isda. Kahit anong gulay pwede ihalo nyo dito, na maliliit lang yung hiwa, na para hindi mas malaki pa sa isda. Yan na po, nilagyan ko ng tubig para yung tubig natin para ma-dissolve yung ating harina at isda. I-mix nyo, i-mix. Ganito lang yun po. Ganyan. So pag nahalo nyo na sibuyas, saka spinach, hindi na kailangan maraming spinach o gulay. Pero kung gusto nyo pang maraming gulay, dahil mas masarap ang gulay, nasa inyo kung gaano karami ang gulay ihahalo nyo. Pwedeng broccoli, pwedeng malunggay. Take note, kasi sa amin dito mahal ang malunggay. Kaya mas maganda malunggay hahalo dito, mas sustansya. Tsaka itong spinach din. Pero bihira lang siguro makabili ng spinach din sa atin.
Kaya malunggay ang the best. So pagkatapos nun, lagyan nyo ng itlog. Ito sa daming ganito karaming ginagawa ko, kahit 2 itlog pwede na. Tapos haluin nyo lang silang haluin. Ihalo nyo yung maigi yung itlog doon sa isda ninyo, yung gawin yung torta o omelette, awayon ko tawag exactly, pero sa Bisaya isdang ibutangan o kuan, ibutangan o gulay. So ganito, lagyan nyo rin ng asin para maglasa yung kahit anong, lagyan nyo kahit anong gusto nyong lasa. Tsaka itong kunting bitchin. Kunting-kunti lang po, like let's say pinch lang siya para magbe-blend lang yung lasa doon sa niluluto nyo. Ganyan po, ihalo lang siya. Ngayon tikman na lang niya. Ganyan. Yan, okay na siya. Huwag yung masyadong, hindi dapat masyadong matubig, hindi rin yung basta masyadong dry. Tsansyahin nyo lang lahat para pagluto nyo hindi siya runny or hindi siya very thick or makapal. So dahil tapos na tayo sa ating ginagawa dito, yung paghahalo kung anong magpiprito na tayo para umpisa natin magprito. O sige po, sandali. Yan po, umpisa na natin yung pagpiprito ng ating isda, yung ating tortang dulong pala ang tawag doon sa Tagalog. Yung maliliit na isda na mura ba o bulinaw. Sa mua, sa tua diha, bulinaw. Dahil sa mga Bisaya, bulinaw ang tawag niya. Lagmay, naghiusahay itong buhaton og as is kinilaw. So, umpisa na natin. Kung mainit na yung kawali nyo, ilalagay nyo yung mantika. Kailangan ano siya sa mantika, nakalibing sa mantika. But anyway, so ganda ditong sa labas. Hintayin lang natin siyang uminit. Yung kawali pang prito. Hindi siya maganda yung pagprituhan nyo na hindi magdidikit, pero ang maganda doon, hintayin nyo talaga mag brown bago ninyo i-flip yung baliktaran yung torta natin. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung aming pepper. Ang dami na po siyang bunga. Ang dami niya siyang bunga. Dami namin natanim dito na bunga na. Yan, makikita nyo siguro. Ayan.
Ayan. Yan ang bunga. Ha? Yan po. Yan po, mainit na yung ating ano, yung mantika. So, pwede nyo nang ilagay. Isahan ko na ng ano. Nasa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyong torta nyo. Anong size. Sa inyo po yung bakit hindi ito pantay. So ganyan po siya kasi yung mga anak ko noon, picky kumain. So, ginagawa ko ng paraan para makakain sila ng isda at saka gulay at the same time. So, nilagay nyo na siya ng gulay na pino ang pagkahiwa para hindi siya masyadong maraming lasang gulay. Kasi nga, picky yung anak ko. Mahirap sila pakainin. Ayan po, brown na yung ating omelette. Ay, kailangan na nating i-baliktarin. Alam niyo po, ang sarap ng sausawan dito ay kahit ranch dressing, pwede. Pero dahil Pilipino, mahilig sa suka at saka tuyo na may bawang or garlic. So, habang tayo ay, kabayo mo. Nahulog pa siya. To watch this. Anyway, habang hinintay natin yung ating maluluto yung ating torta, may minix na akong tuyo at saka suka. Okay. Walang sukat-sukat nyo sa akin. Nasa inyo kung gaano karami yung suka at saka tuyo. At the best yan, lagyan natin ng bawang. So yung ating pinag panang ating bawang kasi wala ng bawang na kuhain nyo lang siya ng maliliit. Nasa inyo din kaano karami ang gusto nyong bawang. Sarap siya isasaw-saw sa suka na may bawang, pepper, black pepper. Kahit na wala na yung powder na bawang kasi mayroon na siyang fresh bawang. Kaya na may bawang.
ihalo nyo lang yung bawang. Ayan po. Kita nyo ba? Yan. Tapos kung gusto nyo ba lagyan ng sriracha or ano, sili. So, mas masarap. Kaso mga bata pakainin, okay lang, wala po yun. Mukhang kailangan na naman natin i-flip yung ating isda. Yan, mas lalong maganda. Maganda yung ano niya. Pagka brown. Ay! Perfect! So, ayan po. Hintayin lang natin maluto din yung kabilang side. At makatapos ng ating tortang dulong or tortang silverfish o omelette silverfish with vegetables. Ayan na po, luto na yung ating isda na tortang. Yung ating ano. So, ayan na po. Kaunin nyo na siya. So, kailangan muna patayin natin yung ating apoy. Tada! Dahil mainit pa siya, pwede na siya pong ano. Hihintayin lang natin maglalamig at saka sausaw natin sa suka. Ayan na po yung ating sausawan. Ito na yung sausawan natin at saka yung isda na natapos ko nang lutuin. So, ganito po yun. Tingnan natin. Kung gaano siya kasarap. Yan, crunchy siya. At saka moist sa loob. At makita mo talagang luto na siya. Kaya kahit ano, konti lang lagay nyo ng asin, yung habang minimix nyo siya. Dahil isasawsaw nyo sa may suka, na may tuyo. Tapos kung gusto nyo, lagyan nyo rin bawang, black pepper, at gusto po ng anghang. Kung gusto nyo ng anghang. Ayan po. Salamat. Thank you for watching. Bye-bye.